Tapos na po nating bubungan. Mga kasi nagmerienda po tayo. Ayan o. Mga kasinag, ikatlong araw ngayon ang pagtrabaho dito sa simbahan. Ito na mga kaganapan ngayon. Ayan. Nalagyan nila ng platyero yan. Ayan o, bubong na sila mga kasinag. Ayan, kung makapansin nyo, nakaready na lahat ng yero. Pati nandun sa kabila, nakaready na. Update ko lang kayo mga kasinag ha. At tulungan ko muna sila. Ayan mga kasinag, ang ganda ng tingnan. Lalo na pag nakulayan na yan, napinturahan na. Mas gaganda pa yan mga kasinag pag nakulayan na yan. Tapos yung cross na yun, hapon na mga kasinag. Bukas naman uli ang trabaho. Ito pala ang nabubungan nila oh. Kasi magpipinaw pa ng palay yung iba kasi nagberlad ng palay, kaya hindi muna itinapos ngayon, bukas na lang. 4 na yero pa yan dito. Tapos dito sa kabila 4 na yero. Ito naman ang trabaho, tapusin nila yan bukas. Tapos yung mga gagawin. Basta update ko lang kayo bukas mga kasinag. Kung ano pang mga gagawin ha. Bukas na lang ulit mga kasinag. Hanggang dito lang muna mga kasinag. Ika-day 4 ngayon. Pagtrabaho namin dito sa simbahan. Nandito pa lang si Kuya Melvin at si Tio Mando. Winawiring ni Kuya Melvin yung mga pagkakabitan ng ilaw, mga saksakan. Nilalagyan na niya. At mamaya matatapos naman yung bubong na yan. Yan pa lang mga kasinag. Ito palang simbahan namin mga kasinag, walang puntador. Saan nga lang nakakabit oh? Sa poste lang nakakabit dyan, walang sariling puntador. Sabi nga ni Kuya, kung may susubra doon sa budget namin, papakabitan natin ng sariling puntador. Dapat kasi nito mga kasinag may sariling puntador eh. Matagal na panahon na yata itong walang puntador eh. Mga kasinag, may merenda lang kami dito. Napakasarap. Ayan o. Kita nyo yan? Yan. Hoy, ginataan. Saging, kamuti, sagu. Masarap yan. Panalo. Mga kasinag, magmerienda ba tayo? At ayaw nila magmerienda. Kami ang magmerienda. Panalo mga kasinag. Mga kasinag, merienda po tayo. Ayan o. Ika-4 na araw ngayon mga kasinag ang pagtrabaho namin dito sa simbahan. Salamat sa aking mga kagrupo sa Team Lakas. Number 1 maaasahan. Salamat. Panalo. Sarap. Init. Ikaw, meron ka? Iba baka andun sa harong ka. Now, kung okay na. Switch, ilaw. Sige daw tayo. Yung sa kabila na yun. Okay, gumana naman kasinag. Subukan natin ito sa kabila. Daw, ilaw. Okay. Ayan mga kasinag, yan pa lang ang trabaho ngayon. Trabaho ni Kuya Das ni Tio, yung wiring. Itong simbahan. Kami naman kanina nag-brush niyang mga pintura.
mamaya hapon, tapos naman itong bubungan na ito. Mabubungan na ito mamaya. Ayan lang muna yung trabaho namin ngayon. At alauna na pala ng hapon, sinundo na kami ni Mrs. para mananghalian. At manananghalian muna tayo. Kasi alauna na daw. Ayan Ayun mga kasinag, update ko lang kayo mamaya ha. At manananghalian muna kami. Uwi muna kami sa bahay. At alauna na palan. Ngayong hapon mga kasinag, ito naman bubungang kinakabit nila. Ayan. Tinapos na nilang bubungan. Pasensya na kayo kung maingay. Ayan mga kasinag, kung makapansin nyo, tapos na ang bubong. May kuryente na rin. Ayan. Okay na. Bukas lilinisan lang namin to. Tapos tatapalan yung mga lubak-lubak na yan. Ay, pakita ko sa inyo mga kasinag na okay na yung bubong. Kaya tayo dito sa taas. Yun, okay na mga kasinag. Ayan. Ito. Ayan. Nakita nyo mga kasinag. Tapos na po nating bubungan. Tapos pipinturahan na lang yung kukup niyan. Kasi yung nabili namin kukup wala palang pintura. Pinadala dito walang pintura. Kaya pipinturahan na lang namin yan. Sabay na yung pagpintura ng cross. Yan kung mapansin nyo. Tapos yung masobrang kahoy dito, pupurtuli na lang yan. Baba muna tayo. Ayan ang nagawa ng ika-4 na araw mga kasinag sa pagbabayani ng Team Lakas. Salamat pala sa aking mga kagrupo. Team Lakas talagang maasahan mga kasinag. Ayan mga kasinag. Medyo masilaw gawa ng araw. Ayan, medyo masilaw mga kasinag gawa nung nilagay namin na flat na yero. Tapos bukas lilinisan naman, alis na yung mga pintura na yan. Lilinisin tapos yung mga uka-uka na yan mga kasinag na simento. Yun, tatapalan ko yan. Ayusin ko yan mga kasinag. Bukas kasi mga kasinag, hindi ko alam kung sino ang matrabaho. Kung ilan kayo magkatrabaho bukas. Hindi ko alam mga kasinag. Kung ako lang or kung sino pa. Kung mapansin nyo, yan. Kung hindi ayos, yung mga dati pa yan. Kailangan malagyan ng simento yan. Puro na lang yan. Yung haligi dun mga kasinag, okay na. Yun kung mapansin nyo. Ayan okay na. Natapalan na yan. Tapos yung uka dito, yan. Natapalan na rin. Tapos ito, hindi pa tapos. Kikinisin pa yun mga kasinag. Yung gilid na yan. Pati doon sa kablang gilid. Kikinisin pa rin yun. Yan, ito. Yan. Finish pa natin yan. Kinisin pa yun mga kasinag. Tapos yung uka na ito. Yan, tapalan pa yan. Yan lang ang kaganapan ngayong araw na ito mga kasinag. Ika-4 na araw natapos natin bubungan. Nakapagkabit na rin tayo ng ilaw, ng mga wiring. At magpipintura na sunod. Pakatapos kung tapalan yung mga uka-uka na yan, pintura ng mga kasinag. Pipinturahan natin para matapos na ito.